Yan. Wala po kinonsult na matanda na kailangan magpaalam, may ritual, may ano, kailangan offering, gano'n. Meron po. Meron po. Offering naman yung production team nag-offering bago kami mag-shooting sa para para hindi rin kami gambalahin. Siyempre, mahirap na rin nga naman. Baka nakikiamot lang naman tayo sa lokasyon nila. So, kailangan din makirahan muna kung meron mga naninirahan doon sa mga lugar na pinagkuhanan ng pelikula. And my last question to the three cast na present. Tinuro din ba sa inyo ng parents nyo o relatives nyo na yung pag may dadaanan kayong forest na makipagtabi-tabi kayo bago kayo dumaan? Para sa akin, hindi naman masyado. Yung family ko, hindi kami masyadong superstitious. Kasi I grew up in Hong Kong, so walang masyadong ganun na... Pero I heard about it. When I was young, my mom would tell me stories about that. So, yun lang naman. Excuse me po. Ako, opo, may mga ganun, yung tabi-tabi po, pero usog, di ba pag binabati. Dati, tinatanong ko, para saan, ganyan. Tapos di ko rin naiintindihan kung bakit. Pero yung ginagawa ko, pag pupunta ka sa mga damuhan, di ba, kailangan tabi-tabi po kasi daw, baka may nuno, ganyan, or may matapakan ka daw, hindi mo alam. Tapos yun. Pero opo, tinuro po. Ay, no, nung bata po ako, talaga natulan po ako magtabi-tabi daw po. Lalo pag iihi. Binibiro ko po kasi, binibiro po ako dati pag di ka nagtabi-tabi, sige ka, lalaki yan. Eh, hindi naman po lumaki. Hindi ko alam po. Sinubuan ko po, hindi naman po lumaki. Then, biro lang ako, syempre, noon po, pero ngayon, syempre, panalangin na lang po, nanalangin po kami palagi. Kung saan man mapunta, syempre, mahalaga sa taas na lang tumawag po. Ayan po. Thank you. Balikan mo kayo mamaya. Para po seryoso. Ayan, maraming salamat po. Ayan, yan ang headline bukas. Yari ka, Jon. Yan ang headline bukas. Ay, zero lang po. Love you po, love you. Sino po ang next na magtatanong? Good evening. Ayan. Congratulations. I'd like to address the question to the writer. As a writer, you mentioned kasi na you enjoyed Undin, but you got scared on Diana. But what lured you to doing this kind of genre? More than labas din sa comfort zone ko kasi normally umiikot ako sa mundo ng comedy eh. Di ba yung last na pelikula na ginawa namin with Jon Lucas is Woke Up Like This. Ang laking lundag from physical comedy into horror. Although horror shares some elements when it comes to comedy. Kasi ang comedy may set up premise and punchline. It's the same with horror. You set up the scare and then you release the tension. Parang yun yung pinaka-punchline. So, hindi siya, sabi nga din ni, like to quote Sir Regal, di ba, na meron ng rubber band theory na gusto ko kasi talagang itulak din yung stretch yung, nandito yung side na komportable ako sa comedy, ni-stretch ko siya towards papunta sa horror. Tignan ko kung may mapipiga pa ako. And, I think, nagbunga naman yung pinaghirapan. Talagang pinaghirapan talaga to. Medyo collaborative talaga from the get-go. Ang haba ng proseso namin ni Direk Ian when it comes to developing the story. Madami kaming elements na binago yung dinagdag din from the start ng conceptualization up to the point na sinushoot siya. So, minsan pagdating pa sa set, meron pa kami mga konting mga revisions din para talagang maganda-maganda yung latag. In the process of developing Sitsit, kasi it's an amalgamation of different siguro faces or whatever you may call it, form. Mm-hmm. Ano ang favorite mong form niya? Yung mas maganda kasi yung pagkakadetalye sa kanya, medyo... Yung medyo na-creepyhan ka. Yung sa dark, yung darkened, pa lang siya, hindi masyado nakalabas yung mga details, darkened na features niya. Tsaka siya, parang, yung kung ano yung appearance niya, medyo malapit din siya dun sa forest, yung appearance niya, nandun din yung part na yun. Tapos yung, medyo vague yung ginawa namin na origin sa kanya, pwede talagang hearsay lang ba talaga to, or totoo ba lahat ng ito. Pero yun nga, I don't want to, may part 2. Pwede magka-part 2. Sana. Ay! Please. Pero yun nga, yun talaga yung pinaka-creepy part doon. Tsaka yung nung ginawa talaga
ginusto din namin ni Direct talaga na as much as possible yung kung ano yung appearance siya na practical, yun talaga practical din sa set para nakikita din ng mga actors natin, tapos mas madali silang maka-react dun sa sitsit. Si Sitsit ba ay lumalabas sa forest? Secret. Hindi, forest. Haunted forest na nga tayo. Pero, Pwede talaga. Habitat niya yung forest. Parang, let's say na yun yung pinaka, niya, parang, kumbaga home base niya. Kung yun din yung toilet, ito, yun yung pagkubakan. Yun ang domain. Yun ang domain niya. Okay, last question for the four. If you're lost in a haunted, Yung mga napanood ko sa Discovery Channel, gagawin ko. Very nice. Tapos, yun lang naman, usually common sense lang naman kasi wala kang phone or whatever. Siguro kung may phone, mag-waste ka as millennials, di ba? Yun. Lahat-lahat lang. And then just try to find, siguro each path to there's a closer way to, yun, people and civilization. Yun lang naman. Okay. Aba, ano? Tabi-tabi ka uli? Ano ba yan? Grabe sa sitwasyon. Hindi na makalimutan. Hindi makamukod dito dun sa mga Pinas. Kasi nag-expect din naman sila eh, June. Question. Oh, kay Juicy, kay Marte. Anyway, John, other John. Hello, si Jeff sa tanong ko lang po. Kasi I'm sure you probably read some of the online feedback about this having a similarity to also like a common horror film in Hollywood. Ay, hindi ko siya. I try to stay away from social media as much as possible. Okay. But there's like something to that extent of an issue. Would you mind clearing that up? That you originally, since you originally wrote this. What film are we pertaining to pala? Yung pinagkukumparan? Just for clarification. There was a similar movie back in 2007, same title, Haunted Forest. I think that was in Japan. Is that Suicide Forest? That's entirely different, I think. Yung sa Suicide Forest, yung sa Japan yun na hindi. Saka meron may mga yung parang nagpapakatay. isa din yung parang I don't know if it's detour or something like that. Well, siguro, sabi nga lang, paborito kong director na si, nakalimutan ko yung pangalan ng Direk Joel Ferrer. 3,000 Years of Storytelling, marami talagang pagkakaiba, may matatalisod ka na may pagkakapareho. So kung meron mang parallelisms, there's such a thing naman as parallel thinking. Hindi naman sa intentional, saka, yun nga, from the get-go, inupuan talaga namin ni Direk Ian yung tsaka baka yung forest, yung milieu, yung genre since Asian country, mas madalas talaga ang source of horror, yung unknown, yung mga unknown places na lang naman natin ngayon talaga. It's either the forest or ruined houses or yung mga sa ocean. So, yun. Wala naman talagang blatant na kung meron mang similarity, purely coincidental. Okay. Lead of this particular film, would you be gunning for an award afterwards? Since this is MMFF, of course. Siguro as a whole for the movie, sana meron. Well, for me as individual awards, siguro wala naman. Pero as a movie, yeah, I think I have confidence naman we'll at least be nominated sa one of the awards, and yeah, hopefully whatever comes, we'll accept it. And Jane? Best actress. ngayon pa lang. Grabe. Actually, gusto ko mag-enjoy yung mga tao manood. Yun yung pinaka-concern ko. Like, gusto ko, after nila panoorin, na tuwa sila, naisama namin sila dun sa adventure namin. Yun yung gusto kong makuha. Pero syempre, kung ano man mangyari, syempre, blessing yun. Pero, yun talaga yung goal ko. Ayun po, parehas po nung kay Jane. Gusto po namin na, yung mga tao na po talaga. Kumbaga kahit ano na po yung maging resulta, kahit ano na po yung bigay sa amin, masaya-masaya na po kami. Pero pinakamahalaga pa rin, mampasaya po namin yung mga manonood. Dahil sila po yung unang magbibigay ng time na panoorin yung pelikula. Siyempre, gagastos din. Yan, sana paglabas nila, masaya sila. At
Sa award po, siguro kahit best supporting And of course, biro lang po yung biro. Kahit po star of the night. Best, male ko lang. Best, gano'n. We're gonna pray for you, John. Ha? Maraming salamat. Sino po ang next na magtatanong? Baka ulo na lang kasi ay dyan, ha? Never. Okay, sino po Next ang next? question. Yes, you. Bukod dun sa takot, dito sa pelikula, yun sa mas focal point siya na story talaga nung magtatay. As a father myself talaga, mayroon din mga elements na nilagay na importante din yung kung paano yung pagmamahalan ng magulang. Marami siyang nailagay na gano'n eh. Parang yung sitsit kasi is a representation of all our fears as parents. Ayun, parang may parallelism siya dun sa gano'n na anong gagawin mo kung isang araw yung anak mo ganito na, or kung ano yung nangyayari sa anak mo ng ganitong araw. Kasi like yun yung pala yung pinaghugutan nun talaga nung story nga nung bata pa kasi nga ako, 5 years old pa lang siya. Wow, drama na. Hindi, yun talaga yung yun siya eh. At his core, yun talaga siya. Yun yung pinaka-basis eh. Na it's the fear of what will happen, or a representation of the fears that you have as a parent as of what will happen into sa anak mo kung sakasakali may mangyari masama. Anong gagawin mo? Basing on your fear, meron ka bang experience about mga creepy encounters? Ay, meron. Kasi ako Kayong apat, can you share it? nung sinusulat ko to, natakot ako kasi copywriter ako. Hindi, joke lang. Yung pinaka-nakakatakot na experience so far. Hindi, creatures talaga. Nung bata ako, nagkaroon ako ng encounter sa doppelganger. Yung nanggagaya, di ba? Para sa Pilipinas, medyo ganun. Sa best, nagising ako ng tanghali, iniwan ako ng parents ko yata ng mga around 3 ng hapon. Bumaba ako sa hagdan. Nakasalubong ko yung daddy ko, ginulat niya ako, nalaglag ako doon sa may hagdan. Mas nalaman ko nasa kabilang bahay pala sila, wala sila doon. Ako lang mag-isa doon sa bahay. Either that or sira na yung ulo ko, bata pa lang ako. Kaya pala. Medyo. Video. Scary experience? Wala naman, pero may kasama ko na, si John nandun natin sa showtime mismo na meron kaming isang grupo, tapos yung PA niya, she can see ghosts or something. Tapos si Zeus, yung isang member, nawala siya ng phone. Tapos we were looking for it, tapos yung PA ni Racal, she saw this baby pointing at an area, parang sa CR namin, pointing, tapos kumakbo siya sa akin, umiyak sa shoulder ko, parang gigil, parang gano'n. Tapos doon yung phone, parang gano'n eh. So, lahat kami, parang goosebumps and everything. Pero sa any personal experience, wala akong nakita talaga. Siguro, yung mga kasama ko lang. John. Ako si Jay. Well, ako po. Siya wala. John meron. Ano yung expect nyo? Allah! Hindi na sila mo. Para chill lang tayo maseta. Dito, naniniwala talaga po ako kasi nalagay sa Bible din, yung mga laman lupa, yung mga ganyan. Parang yung mga hindi natin nakikita po talaga, yung mga engkanto, parang ganyan. Dati grade 4 ako, parang po ako. Kasi mahilig ako maglaro sa barangay namin po. Yung mga larong bata, batuan ng ice tubig, minsan batuan pa talaga ng mga kasi mga talagang madudumi na parang one time po, may nabato yata ako na sa puno. Parang may isang ice tubig, nabato ko po doon. Tapos every time, parang tuwing gabi, parang pinapantay po yung buong katawan ko. Tapos, kunyari, matutulog na kami. Sa buong buhay ko, talagang isang kwarto lang po kami. Mami ko, daddy ko, ako, sister ko. So parang pagka natutulog po ako, lagi may bumubulong sa akin na parang, si mami, parang humihinga, tulog. Parang sinasabi na takpan ko daw yung bibig tsaka parang hindi makahinga habang natutulog. Tapos kay daddy, parang takpan mo ng unan, yung mga ganun. Tapos lagi po, tapos pag hindi ko sinusunod, kinabukasan sobrang papantalin na yung buong katawan ko, ganyan. Parang mga ganun. Tapos natin, one time, lola ko nagbantay ako sa Medical City.
parang pinapahugot yung dextro sa akin, yung mga ganun. Sabi ko, anong trip itong hype na ito? Siyempre, Ang morbid talaga. siyempre ako, ayun si ano yun, sitsit yun. Si Buisit yun, si Buisit. Pero ayun, ayun lang naman po, para, siguro habang nagbibigay, siguro dami ko na naisip din po ng mga ganun. How did you deal with it? Yung time po, syempre, syempre, prayers pa rin po. Pero nung time na yun, talagang dinadala nila ako sa yung mga album. Mga ganun. Bata po ako ng mga 9 years old yata po ako nun. Tagal na ako. May concept na si Ike. Totoo po yun. Salamat. Totoo talaga po yun. Diba? Pwede yun, diba? Sa tayo rin, John, ha? Sa part 2. Okay, next question. Na-imagine lang pala. Bigs. Hi guys! Ang unang tanong ay para kay Jane. Napansin ko kasi dito sa pelikula na to, ikaw yung tinatakot. Or ikaw yung... reaction! Or ikaw yung parang biktima, hindi ka yung parang dito. Di ba sa Bloody Crimes kasi ikaw yung... Yes. Spoiler! Lahat ako pala yun. Hyperlinks na. Yun na ako. Sige, Biggs. Ano mas mahirap sa'yo? Yung manakot or takutin? Actually, hindi naman ako 100% ako yung tinatakot dito. So, yun yung dapat nilang abangan din. Kasi secret, ayoko rin kasi i-spoil pero yun, hindi naman, victim ako, pero basta, ang hirap i-explain. Basta hindi ako, pero sa Bloody kasi, syempre, di ba, talaga, killer, ayun. Para sa mga, panoorin niyo po sa iFlix. Hindi, pero yun. So, iba siya sa, magkaiba naman talaga. Dito more on horror, ibang level na, pagkakatakot. Para sa mga lead stars, anong parte ng nakaraan mo ang nag-hunt sa'yo ngayon? Wow! Parang sariling ano yun. Iba! Pwede po pa sample ng sagot. Talagang ginamit mo yan. Oo nga. Grabe, parang wala naman. Siyempre lahat ng nangyari sa nakaraan natin, yun yung nag-shape sa atin para maging tayo ngayon. Ay, thank you! Hindi, totoo po. Hindi, pero oo, totoo. So kung ano man yung mga nangyari noon, may mali man o tama man, siyempre dapat maging thankful ka. Kung mali siya, di naging lesson siya for you. And ngayon, you're a better person. So, Sa'yo, John. Ay, ganun din po. Totoo naman. Pagka... Ay, copy. Hindi, totoo. Siyempre, aminado naman po ako na yung nakaraan ko, hindi naman po perfecto talaga. Pero yung mga nakaraan po ngayon, pag naiisip ko po ngayon, nagsisilbing alaala na lang. Kaya, yun po yung mga hindi ko na ginagawa ngayon para maging, better person. Yun na lang. Parang lesson talaga po yun sa akin. Lahat. But you look perfect to me. Wow! You look perfect to meet you. Thank you, ha? Thank you, Big Sa. Same. Likewise. Si Jameson. Grabe to si Biggs. Wala din eh. Parang wala akong maisip. Buti pa siya. Sinabi na nila. Baka daw sabihan mo rin yung perfect and sige sa Korea. Share ka daw. Ikaw nga, Biggs. Ayaw, ikaw, Bix. Sagutin mo yun. Yes. Ano nag-hunt sa'yo? Oo. Anong nakaraan? Hindi, next question na. Okay. Sa showbiz. Bakit namin dapat unahin ang Haunted Forest sa darating na double album? Biglang nagpabakit. Hindi ako matras eh. Sabihan na lang perfect. Kasi nga perfect.
Okay, sige, sino unang sasagot? Kasi si Jeps na, bakit kailangan panoorin? Unahin. Dahil kapag hindi nyo inuna, pupuntahan kayo ng sitsit sa bahay. Oh, yun! Okay lang ba? Okay ba yun? Pwede ba yun? Hindi, ano? Isa-isahin ko kayo sa bahay niyo. Ako yata yung sitsit talaga. Kung gusto mo naman ng ano, para, yung nga, para makapag-release ka na ng tension. Meron kang mga binibit-bit na mabigat bago ka man lang din mag-go through ng Pasko. Karaniwan niya yung mga nagpe-prepare, mga nanay nagpe-prepare sa Pasko, medyo stressed out sila. So takutin mo na yung sarili mo. Para pagkatapos masaya ka na. Di ba kapag natatakot naman ng tao, di ba? Yun yung sinasabi ko kanina, parang, yung catharsis. So after that, everything will be much better or much fun yung experiences. Ay, panoorin din natin lahat ng pelikula sa MMFF this December 25, pero unahin nyo nga kami. Yun. Ayun, siguro, syempre, we're gonna watch all the movies sa MMFF, from drama to adventure, thriller, tapos lastly, we should be Haunted Forest as horror. Para yun, sabi ni Jeps na yung intention and everything, yung intensity ng movie. So, yun, you can just watch it, it's fun. Adventurous siya. Kanina nyo pa Ano po, ako po, syempre, bukod sa siya yung nag-iisang horror, para din po to sa mga gusto ng kakaibang Pasko din, yung mga adventures. Yung sabi ni Maris, yung mga rebel, yung mga gusto na iba naman yung timpla ng kanilang Pasko. And, yun nga, hindi lang din naman sa horror, mag-i-enjoy ka rin kasi sasamahan nyo kami tuklasin kung ano yung sit-sit at kung anong mga mangyayari. So, yun po. And may mga aral din regarding sa mag-ama at sa mga magkakaibigan. Ayan, kailangan nyo po ito panoorin dahil pag hindi, lalaki po yun. Yung pa! Yung pa nyo. Hindi, ayun po. Siyempre, bukod po sa pinaghirapan po nito ng buong cast ng aming po director, siyempre, talagang po yung may puso. Tsaka kakaiba po siya sa ibang horror dahil nga dadali po namin kayo sa kakaibang adventure. Basta, supportahan po natin lahat ng pelikula sa Metro Manila Film Festival. Pero sana po, pangalawa nyo nang panoorin nyo sa amin. Hindi po kayo magsisusunod. Una! Hindi, kumbaga, baka may mga iba ang choice na talaga. Pero sana, hindi sila magsisisi pag sinunod. Huwag mawawala sa listahan yung aming pong pelikula dahil hindi kayo magsisisi. Kaya pangalawa kasi, papanoorin na nila una, ulitin nila. Ayun po yung ibig ko sabihin. Una, tas pangalawa po. Yung pangatlo na po yung iba. Then po, una at pangalawa. Maraming salamat po. Maraming salamat, kids. Thank you very much. Salamat, guys. Sino po ang next na magtatanong? Ako po, si Andy from Regal. Jamie, question lang ako. Sa pagbabalik pelikula mo, anong pakiramdam na mabansagan kang horror film? Oh! Wow. Grabe, nakakakilig, pero, ay, sorry. Wala pa po tubig. Ayun, hindi, ano po, yun nga, nakakakilig, hindi rin po makapaniwala. May nagsasabi po ba talaga? Thank you, kasi naman po yung mga nagbibigay noon. Sana, yung expectations nila sa akin ay mabigay ko po at kung kakayanin lalagpasan ko pa po. And yun, masaya din mag-horror. So kung horror ulit yung sunod why not? Do you think it would be the way na mas mabigyan ka pa ng movie ni Mother? Sana po. Sana po. Hindi, tsaka, yun nga po, sana more projects din sa New Year, no? Sa susunod na taon. So, yes, sana po. Thank you. Thank you. Sino po ang next? Takwento lang yung kung nasan kayo, ang ginagawa niya, saka initial reaction niya nung in-announce na nakapasok yung Haunted Forest na Ako, nasa bahay ako noon. Tapos, may pinuntahan ako actually
Tapos may nag-tweet sa akin, okay, wala po pala ako sa bahay, nasa kotse ako. Pauwi pala ako sa bahay. Tapos may nag-tweet sa akin ng parang link, sabi, ito po yung link ng MMFF, parang announcement. Tapos na-curious na ako kasi alam ko na nagbasa kami pero hindi ko sure kung papasok. So binuksan ko yung link, tapos hanggang sa pauwi, naka-open na yung FB Live, ganyan. Tapos isa-isa na na-announce, tapos sa may bandang dulo na, tapos nakalapag lang siya, hindi ko alam nagluluto ata or something. Tapos narinig ko mga pangalan na nila, hindi ko na narinig yung pangalan ko or pangalan ng movie, basta narinig ko na yung pangalan nila. Sabi ko, hala, may iba pa silang movie o yun yung movie namin. so tinigan ko yung phone, kinuha ko yung phone, tapos yun na, biglang pinan sa parang trailer na, tapos pinakita yung 100%, oh my God, movie namin! So yun, sobrang natawa ako na nakapasok kami. And hindi pwede pareho yan, John. Safety po. Safety po sagot eh. Jameson, ikaw na muna, tapos gabiyahin kita. Ikaw muna, gayahin na lang kita, Brad. Bakit tayo? Nasa cashier ako ng sa ABS-CBN, kumuha ng cheque. Cheque, tapos cashier ako. Tapos may nag-text sa akin yung director namin sa So Connected. Uy, congrats! Like, anong congrats? Ano ba yung meron? Ayun, nakapasok siya na, yung 100% MMFF. Tapos, parang hindi ko makulit tension kasi sobrang daming tao. Tapos, nung lumabas na ako sa cashier, as a jump of joy talaga. As in, literal na jump of joy talaga. Ayun. Hindi. Ito, totoo po. Nung time na yun na in-announce, nalaman ko po pala kasi sa Twitter lang po ako nandun po ako sa wake ng aming kaya grupo si Racal. Ayan, nung in-announce po yun, so parang, pasok pala kami. So parang sabi ko, ayan, para din sa'yo ito bro. Ayan. Siguro, ewan ko nga, ba't ako nandun ako nun eh, kasi parang ayun po yung ano niya eh, yung libig niya eh. So parang doon ko nalaman po yun. Sa Twitter na lang, na nakasali nga po yung movie namin. Ayan. Wala po akong cheque, hindi ko po siya gagayahin. Wala akong cheque na natanggap doon. Wala pa. Ayun po, totoo po yan. Thank you, Jan. Salamat sa pagtutweet dahil number 3 tayo trending. Yay! Maraming salamat po. Yes, Blogcon. So, tanong ko lang sila ng dalawa, especially si Jameson at si John. Kasi nga, kalaban ninyo si Vice Ganda. And mukha yata sinusuportan kayo. Kanina, nasa showtime kayo. Anong feeling niyo kalaban ninyo si Vice Ganda sa festival, Jameson at John? Well, para sa akin, si Vice, close kami. Like, with friends kami, so work and everything. And so, siguro at this point of time, parang competition eh, siguro sa tingin ni Ate Vice na competition and everything. Pero, not really big deal naman, di ba? John? Ayun, syempre, ayun nga, sinabi ko po nung nakaraan na, syempre, Vice Ganda na po yun. Talagang ilang years na po ng Metro Manila Film Festival, talagang number 1 po yung pelikula niya. So ayun, para po sa amin, hindi naman po kami na ipagkompetensya sa kanya dahil Vice na nga po yun. Pero ayun, okay na naman po. Nararamdaman naman po namin na sinusuportahan niya po kami. And ayun, thankful naman po kami sa kanya. Ayun. Kanina nga po sa showtime, nakapag-promote po kami ng movie. Ayun. Okay, thank you. Any more questions? Yes. Oh, the controversial. Oreo. Ayun, guys. Muli si Oreo. Kahit lagi tayong kakasama, magtatanong ako. Ayan. Guys, for Jeps, nag-release ang Regal Films this year ng Pera Usog and yung The Debutants. And yung dalawang movie na yun is feature din sila. Feature-based din yung horror. I'm sure napanood yun. Napanood yun ba? Kayong tatlo. Pero, Sige ba? Sige, kayo. Debutants kasi nag-shoot kami. Wait lang. Are you afraid na ma-compare yung movie na to, dun sa dalawang movie na pinalabas this year? Expected na yun na makakompare talaga sa, syempre pare-paro lang. Pero ano yung parang ginawa ninyo para mag-iba? Excel? Ayun naman, nakita nyo naman dun sa trailer kanina na may hints naman siya na detective story yung pinakalatag nung simula nung film. So, meron siyang ganong elements na, ayun, medyo kalas siya dun sa dalawang, sa Pera Usog tsaka sa Debutants.
Pero pang millennial pa rin talaga siya, nandun pa rin. Millennial pa rin naman ako, no? 35, tama ba? Pasok. Senial na yata ako, middle ako ng Gen Xers sa millennials. Pero, yun nga, yun, meron siyang ibang mga elements na, tsaka mas serious horror siya. Yun ang gustong atake ni Direk Ian talaga. So, wala siya masyadong elements of camp pagdating dun sa kung paano namin atake yung horror. Tsaka hindi rin siya puro jump scares. Nandun yung mga jump scares as expected kasi kailangan talaga ng trophy ng horror, ng genre as expected sa genre. Pero meron din kami dun yung mga elements na jarring tsaka mas disturbing yung feeling kaysa sa mas gusto namin yung parang tense feeling na para kapag ka nag-release ka ng tension, mas malaki yung payoff kaysa dun sa jump scare na nagulat na gano'n. May mga gano'n din kami, pero yun, marami talaga na na ibang elements ay dinagdag yun nga, yung tracking pa nung detective story from the start. Yun. Jeps, how different the sitsit is dun sa sitsit ni Direk Chito sa tenement? Hindi ko po napanood yun kung ano man ang tenement to. Kasi sumisitsit kasi yung Ay, parang kanto. Kasi naman siguro kung ano nga yun, kasi talaga nakakatakot naman din yun, 'di ba? Yung pinanggalingan kasi nun kung sakasakali naglalakad ka lang sa isang madilim na lugar tapos may marinig kang gano'n na hindi yung sitsit na malambot yung sitsit, 'di ba? Tapos ikaw lang mag-isa, 'di ba? Parang nandun yung creepy factor talaga na tapos hindi mo pa alam kung saan nanggagaling yung sumisitsit, 'di ba? Tapos paglabas mo si Jon, nandun. Grabe naman. Si Jon pala. Pero yun, hindi, kung meron man siguro similarities. Kaya po sila kasama. Opo. Tsaka, Jameson. Mauna ka daw. Okay naman. Si Jon. Yeah, adventures din kasi puro promo, so iba-ibang mall yung pinuntan namin and yun, mga ganito, yung mga conferences, gano'n. Yun, it's been a great ride. Opo. Si Jane kaya muna tapos baka may makuha ka. Ayun po. Ako dahil first time ko sa MMFF, sobrang nag-enjoy ako kasi una sobrang, di ba, everyday ang promo, may mall show or kung walang mall show, may TV guestings or meron din mga radio guestings. And yun, natutuwa ako kasi ang dami kong nami-meet ng mga tao, ang dami kong nasasagutan ng questions tungkol sa movie, and mas nasi-share ko yung content ng movie. So yun. Ayun, masaya nga po dahil marami po ako nami-meet na tao. Yung mga radio guestings. Totoo po yun. Totoo naman. Siyempre, masaya po dahil magkakasama po kami. Kumbaga, hindi lang kami doon pala sa movie makapag-banding. May close pa po pala kami sa mga promotions. And syempre, excited po kami papunta dun sa mismo Metro Manila Film Festival. And yung float nga, excited ako dun sa float. Inaabangan ko yun. Kasi nung bata ako, pangarap ko yun. Pag napapanood ko sa TV na parang magpaparate yung mga stars, parang sabi ko, sana soon, sana sa susunod kong papalarin, isa ako dun sa paparada. So ito na nga, sa 23, kasama na po kami dun sa mga paparada po para sa Metro Manila Film Festival. Di ba nang gaya? Ayun, tama na. Last na, what was the most unforgettable experience while doing this movie? Nakalimutan. Hindi na naalala. Nakalimutan na. Forgettable pa naman. Nakalimutan. Baka may mga bloopers na nangyari sa set. Madami actually. Okay lang, ganito na lang ako. Hindi, madami. Lalo na yung mga madudugong eksena. Kasi bago gawin yun yung mga sobrang kinakabahan ako ng mga eksena. So hindi ko talaga makakalimutan yun. Hindi ko makakalimutan yung feeling na bago gawin yung eksena na yun akong kakayanin namin, kung may masasaktan, kung anong mga mangyayari. So, yun, since syempre unforgettable. And, kaso kami sa MMFF, isa yun sa pinaka-unforgettable para sa akin dahil minsan lang mangyari yun sa buong buhay ko. So, yun. Siguro yung akin, kasi sa movie kami ni Jon, we're writing
third bike. Kasi yung third bike ko, di ako marunong mag-drive ng manual. So manual, in one day I learned how to drive the motorbike. Tapos wala pang brake, walang braking motor, as in foot brake. So doon ako oo nga, nahirapan talaga ako doon. So unforgettable talaga para sa akin. Ayun, isa po yun, yung sa motor talaga. Tapos, grabe, parang iba yung dating mo, sagot ko. Wala na seryoso. Totoo po yun, yung pagmumotor na yun talaga, kasi bihira po ako magmotor talaga, lalo na yung manual. Kasi siguro pangalawa yun, doon po kami sa may river, yung tumalon po ako doon sa bato, yung nasa trailer po na una. Hindi ko po makakalimutan yun kasi kahihiyang o laki ng tiyan ko po doon. Ayun, totoo po, ayun na siguro po. Lahat naman po unforgettable kasi lahat naman po masaya. Masaya yung eksena, kasama sila. Bakit Oreo? Okay na? Bawal tanongin ang nalaman. Okay, we're down to our last two questions para ma-interview niyo pa sila ng one. Okay, last two na po. Question, para makausap niyo pa sila ng ano. Actually, my question is just very general. Kung sa inyo lahat, can you describe yung other cast members ng movie? Kasi, of course, wala sila dito. Can you describe some of them? Yeah. Yung medyo mga important people na lang, kung medyo marami. Lahat na rin. Si Kuya Raymart din talaga, sobrang saya din nung okay sa kanya talaga na-portray niya yung yung pagiging yung tatay, yung elements. Kasi nga tatay din naman si Kuya Raymart, diba? So, nakuha niya yung kailangan gawin. Si Chong, syempre, mahal na mahal ko yan si Chong. Pangalawa naman na naming movie together to. Sa Woke Up Like This, tatay siya ni Kuya Bong. So dito, napakadaling katrabaho ni Chong Joey. Madali din sa pagdating doon sa role niya dito na Snardo, yung chief ng pulis dito. Iba yung atake niya. Si Gerald din pala, si Gerald Napoles na rin, sobrang killing yung character niya rito kung ano. Tapos bilib na bilib din ako kay Sir Dito de la Paz. Sa mga magaling na mga actors, Sir Dito. Ang galing ng Sir Dito de la Paz. Tsaka si Chang Beverly din pala, yan. Masaya kapag nasa set si Chang Bebs. Magulo talaga kapag nasa si Chang Bebs. Si Betong Sumaya, siya yung nandito rin siya. Nakita niyo naman kung ano siya, bakal bularyo siya kanina. First time niya na hindi nag-comedic yung atake. Seryoso nang pina-acting sa kanya yung role. So hindi, tingnan natin kung lalabas na comedic o seryoso. Pero ang galing din ng portrayal ni Betong Sumaya doon. Tsaka sa kanila, sobra bilib na bilib ako dito kay Jane. Si Jane kasi walang walang arte pagdating dun sa mga nire-require sa kanya eksena. Ilang beses yata siya nasadlak sa putik dito sa pelikulang to. So abangan nyo lang, bilangin nyo ilang beses na naglag si Jane sa putikan, sa sahig yan. Patigyan nyo na lang. Nasugatan ka ba, Jane? Po. In any of the scenes? Siguro meron po mga scratch lang bilang nasa forest na, so hindi may iwasan. Thank you. Ayun nga, dahil nag-roll, so may mga wood na nakataas, gano'n, hindi naman may iwasan yun. So meron po, pero wala naman pong anything parang major. Siguro si Sir Raymond lang sa isang eksena, kasi natanggal yung kuko niya sa pinky. Okay. Na tinuloy pa rin namin yung eksena. Tapos, nung cut na, doon ko na lang napansin na parang may extra dugo bukod dun sa blood effects na meron kami. Ba't meron doon? Hindi naman part ng eksena yung ganito. So, yun pala yun. Galing pala sa kanya. Nahulugan siya na parang sa bintana. Oo. Ouch. Yung trivia yun sa trailer, yung gumampas si Sir Raymart dun sa may bintana, bumagsak yung bintana sa kanya. Natanggal yung... Hindi talaga dapat babagsak yung bintana. Pero bumagsak. Hindi ko po yun fault. Disclaimer. Hindi, opo. Yun yung pinaka parang Alright, injury. this one is totally unrelated. What's your skin regimen, Jameson? Your skin regimen. Well, yun at night, ligo ako, tapos facial wash, tapos moisturizer talaga. Any brand in particular? Yun, Pond's. Endorse ako ng Pond's kasi for acne control. Tapos yung moisturizer, yung nangugutan ko. Tapos yung tulog, tapos gulay. Okay. I'm gonna need to ask that. Thank you. Oh man, di already one lang yun. Hindi ako makinis kasi. Di ako makinis. Topic pala.
Thank you, Miss Lobby Bix. Lalaki Bix. But you look perfect. You look perfect. May last question pa tayo before we do our one-on-one sa ating mga cast. Final question for the night po bago tayo mag one-on-one. Para ma-picture. Sino po ang gustong mag-close na ating Blogcon? Okay na? Ako, kamusta po? And then, anyway, thank you very much our vlogger friends. Pakasuportahan lang po. Ang ating chorus, ang biggest and most. Ating mga vlogger friends, starting with Jeps. First J. Ayun. Una-una po maraming salamat ulit sa Regal Entertainment sa pagbibigay sa amin ng chance na gawin ito sa napakalaking, napakagandang proyekto. Inaanyayahan po namin kayong lahat na manood sa ika-25 ng Disyembre, lalo ng parang Tagalog natin kapatid sa pananampalataya, no? Na manood ng Haunted Forest. Sigurado po tayo mag-enjoy dito. Isama po natin yung buong pamilya. Kung makulit yung anak ninyo, papanoorin nyo ng Haunted Forest, hindi niya makulit pagkatapos. So, suportahan po natin lahat ng mga pelikulang Pilipino na lalabas yan bago kayo manood ng Star Wars, December 30. Thank you, Jeff. Hey guys, thank you guys for coming tonight. Sana we answered yung mga questions nyo. And hope you guys have time to watch on this for us. It's gonna be worth it. Thank you so much. And good night. Thank you, Jameson. Jay. Ayun po, Ikaw po muna. Ikaw muna dyan. Ayun, iniimbitahan ko po kayo na panoorin ang Haunted Forest po, December 25. Sabay-sabay po tayo matakot, sabay-sabay po tayo kiligin, at sabay-sabay po tayo matuto ng mga harap po na iahandog na aming pelikula. And sana magkita-kita po tayo sa mga sinihan. Alam ko meron po kami mga cinema tour, and kita-kits po tayo dyan, and sabay-sabay tayo matakot. Salamat po in advance, and I love you guys. Thank you, Jay. Yes po. Una, thank you po kasi pumunta po kayo ngayong gabi. Maraming salamat po sa pagbigay niyo ng oras para sa amin. And yun po, sana po hindi po kakalimutan. Siyempre, December 25, Haunted Forest. Binigay po namin yung best namin for this film. So sana po mag-enjoy po kayo at manood po kayo ng Haunted Forest. So, thank you so much po. Thank you, Pars. Palakpakan po naman natin yung mga cast sa Haunted Forest and the Force Hour.